blessing to others, being there for them and simply being thankful. I'm trying to be a blessing to others. Magandang hapon, marahay na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po, shout out po sa lahat ng mga dormitorians, Rafaelians, ACI family all over the world, and ACI sisters. Okay, today is Friday, May 9, 2025. Happy Easter sa ating lahat. Hallelujah. 2 days from now, we shall be entering the 4th week of Easter, which is the Good Shepherd Sunday. Tamang-tama po ito sa tema natin sa episode na ito. Kailangan natin ang mga mamumuno na maka-Diyos, makatao, makakalikasan, makabayan. Papalapit na po ang eleksyon. That's 3 days from now. Habemos Papa. Meron na po tayong bagong halal na Santo Papa. Pasalamatan natin ang banal na espiritu na gumabay sa lahat ng mga kardinal. Habemos Papa, sa katauhan ni Cardinal Robert Francis Prevost ng Estados Unidos na isa namang relihiyoso ng Order of St. Augustine. Ang kanyang napiling pangalan ay Pope Leo XIV. Samahan po natin siya sa ating araw-araw na panalangin na nawa siya ay puspusin ng banal na espiritu sa kanyang pagiging mabuting pastol sa bilyon ng mga Katoliko sa buong mundo. Ipanalangin din natin ang lahat ng mga Pilipino na boboto sa Lunes, naway ito'y aayon sa kanilang konsensya. Last Friday, episode 35, ay pinamagatang She Met Him, Now She Can't Stay Silent. Ngayong hapon, episode 36, ay pinamagatang Bayan Ko, Mahal Ko, Aksyon. Meron tayong dalawang panauhin na makakasama natin ngayon. Isang paring Jesuita na abogado at isang estudyante na kumakatawan sa mga kabataan na ang boses ay mahalaga. Sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo, pero bago ang lahat, babatiin muna natin ang aking co-host. Happy Easter sa Tuya Gabos, sa Giraray si Sir Net po. Magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Belated birthday greetings sa ako ang pag-umangko na si John de la Serna. Shout out sa lahat ng mga Pilipino na boboto sa darating na Lunes na eleksyon. Shout out kina Sister Martha and Sister Loles, at sa lahat ng mga handmaids, ACI, at sa mga animators ng ating first day of Novena Mass this morning, ang Caceres family, si Mila Orticio at Rafaelians, Janelle at Jessa. Shoutout din po kay Hana at Rafaelian Jean. At sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon, ACI, labi na sa ako ang Papa. Sa usaping pag-ibig, ano kaagad ang naiisip natin? Malamang pag-ibig sa Diyos, romantic love, pagmamalasakit sa kapwa, pangangalaga sa ating inang kalikasan. Ngunit pag-uusapan natin ngayon ang isang uri ng pag-ibig na kalimitan ay nakakaligtaan, ngunit napakahalaga, sapagkat ito'y bahagi ng ating pagkatao at pagkakilanlan, ang pag-ibig sa bayan. Sa amiga ng isang popular na kasabihan, ang taong walang bayan ay tulad ng barkong walang timon. A person without a country is like a ship without a rudder. Samahan natin ang ating mga panauhin sa kanilang mga karanasan bilang Pilipinong Kristiyano o Kristiyanong Pilipino. Habang sabay-sabay tayong magdilay, paano nga ba natin tunay na pinapahalagan ang ating bayan? Samahan niyo po kami. At ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po, and please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Sino mo, magandang hapon everyone, maray na hapon sa Magandang lahat. hapon. Father IJ Chan Daga, and night now assigned here in Xavier University, Cagayan de Oro City. Hello, Sister Net. Hello, Sister Jess. Hello, Father. Father, every time we see you, we remember our age. The first time we met you, we were novices, and you were a first-year legal management student sa Ateneo de Manila. And I also remember na
like we were like joking na, oy, magpapare ito. Tapos sabi ni Kuya mo, na abogado na rin ngayon, sabi niya, hindi yan si Sir magpapare. Ang ano niyan, maging Santo Papa ho. Samang tama. And Mas then, dapat sir. Mo Jud. So, Father, salamat sa pagpaunlak po. Malaki bagay ito sa amin. Thank you, Father IJ. Ken? Good afternoon po. So, I am Ken RB po Ken. from Malabog, Baraga, Albay. So, yun po. Good afternoon, sisters. Good Good afternoon po, Father. And to all the viewers of the DZGB, good afternoon po. And syempre, shout out po sa lahat ng mga kabataan dyan. Ready na ba kayo? Kasi ako ready na. So, yun po. Ang galing naman. Ano nga yung course mo, Ken? Public administration po. Ayun. Ang sabi mo sa akin, parang you are being prepared to become, ano nga yun, public servants? Yes po, public servant or public administrator. Ayun. Sige, thank you. So mag-start tayo kay Father IJ. Father IJ, kay ikaw man ang pare diha. So ikaw rin mo tubag ani. Pwede po nimo i-share, pwede niyo po i-share ang inyong vocation story at kung paano, anong nag-inspire sa inyo na maging abogado? You were already a priest when you started law school po, Father po. No, sige po. Thank you. So again, afternoon everyone, and especially for the listeners of DZGB. I've always struggled with trying to explain sa genesis of my vocation. Of course, I'd always say that the calling and always dependent on how and where God leads us. But my story is just nothing extraordinary. Of course, no? Just a series of one grace-filled aha moment after another that led me to deciding to join the Jesuits. I guess that's the middle of my third year in Ateneo de Manila. And I just felt something was amiss and something still, and that's still feeling that emptiness within. So I just joined the vocation seminar. And yun, from there, just one small step, one huge trusting and accompanied discernment led me to the Society of Jesus. No earth-shaking appearance of an angel or life-changing moment. No, that's just, I guess, a series of divine logic, as but maybe some would try to make sense out of it. Ganun lang po, ano. And as to being a lawyer, well, yan, mas madaling isagutin po. Kasi yan, out of obedience. So, so I was already a Jesuit, and during that time, we only had 2 Jesuit lawyers, Father Joaquin Bernas, who's from Davao, and then Father Art Ferrer. So since I studied legal management and I come from a family of lawyers, parang they were thinking na baka kayanin ko raw eh. So well, salamat sa Diyos, kinaya naman, sir. So here I am. So yun po. Tatlong magkakapatid na lawyers lahat kayo, Father Do? Yes, sister. Our father is a lawyer. Also your dad. Yeah. We met the whole family kasi lagi sila nagsisimba noon at altar server sa kisa namin itong batang ito na ngayon ay rector na ng Jesuit community sa Cagayan de Oro. Ang galing. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Oo, so yung kapatid mo, yung kuya mo, and then si ate, and Father IJ is the youngest po sa family. Yeah. Okay. So, what does it truly mean to love our country? Para po sa inyo, ano ang tunay na kahulugan ng pag-ibig sa bayan? Well, sister, ako muna o si Ken? Si Ken muna. Si Ken. Sige muna. Excited na si Ken. Kasi ready na. Representing lahat ng kabataan. Sige, Ken. Nakamute ka. Ay, sorry. Sorry po. Sorry. For me po, to love our country means you are not selfish. Kasi, a country does not only compose of one person. Di ba sa isang bansa po, hindi lang yan isang tao.
So paano po natin masabi na you love your country if isang tao lang yung minamahal mo? So for me po, to love our country means that you love everyone. Lahat ng nasa community mo, your environment, the people, the surroundings, the laws, kumbaga, yung lahat po, you respect that and hindi ka po nanlalamang sa kapwa mo. Because when you love your country, you also love everyone. And for me, aside from the culture, aside from the language, the laws, and the government, the people, the surroundings, na mahanap mo sa isang bansa, hindi lang po yun yung dapat na ating mahalin. Kumbaga, even the people, because if you love the people itself, you also love the country po. So yun po. Thank you. Okay, salamat. Sige, si Father. Thanks, Ken. What does it truly mean to love your country, or to love our country? It's a bit too complicated to answer in a nutshell. For me, like sabi ni Ken, I think it has to start by being able to accept that I am a citizen. I'm part of this country, and that as always, I should remind myself that as a part of this country, I should be part of its solution and not its problem. I have to accept first that my country, the proud that I'm Filipino. And that means accepting every Filipino regardless of whatever. So then I can start thinking out. So if I begin to be able to accept that, to see that, then I hope that I can start to think outside my immediate surrounding. My family, myself, my family, and my relatives. And begin thinking Pilipinas. So that every time something is to be decided here, I just can't think of what I'll get out of it, ano ba makukuha ko dito, but mabuti ba siya para sa ating lahat. It can't be always all about me all the time. That's, unfortunately, yun yung problema sa atin. That I like that song, di ba, na me, him, di ba? It's difficult when everything is always just about me, and when we do that, we can't even begin answering the question of country if we don't even know what that means for each and every one of us. Listening to you, parang ang bigla ko naisip is, to love our country pala is to be a Christian, to be other-centered, to be men and women for others. Ateneo. So yung ganon, yun. So kung maging Kristiyano ka, that's one way pala of loving our country. Sige nga po, ito yung tanong na to, kailan niyo unang na-realize na pagtanto yung pagmamahal sa bayan? Yung gano'n na, kasi Pilipino tayo nung pinanganak, so parang yun na yun. Pero yung kamawangan na, I'm a Filipino and I have to love my country. Parang may mga gano'n na realization. I don't know if you have that experience before. Well, ako, Sir, as far back as I could remember, our mom, had always emphasized that. Side kasi ni Papa, all his brothers and some of our relatives, Papa's side, migrated to the US. Papa was also going to be petitioned. Ayaw ni Mama. Mama had her share going out of the country, study, work for Ford Foundation. But she came back and made sure she served the country. She went back to, when we grew up in Leyte, started as a State University there, Leyte Normal, and spent 38 years until she retired. Growing up, we've always had a chance to travel. Mommy would always make sure of that and see the difference. And even how the treatment can be different. That's when I began also to realize at hanggang hindi tayo umunlad bilang isang bansa, patuloy ang pagmamaliit sa atin ng ibang bansa. Your skin doesn't turn white when you land in the US or in Europe. Kayo manggi pa rin tayo, kahit anong gawin natin. As a nation, the more other people will not respect us, is to respect us. Tayo, reklamador tayo na victim of racism, at tayo mismo grabe pag makalait sa iba at sa sarili natin kababayan. Napaka-number one racist natin. Want countries to respect us. We look at countries like Singapore, pinagtatawanan noon, but now they hold the most powerful passport of the world. They can enter without visa to 100 plus countries? Vietnam, Japan. Tayo, we stagnate because our leaders just want to lord it over us, and tayo naman enjoy sa utak alipin. Because we don't think of our country. We just want to think mini cells, mini communities,
And until we're able to think beyond that, beyond the regionalism, and begin to claim my being a part of this country, until then, kasi yun nga, back to your first question natin for what do you mean by love of country, until we're able to even articulate what country is for me, to say I love it would be hypocrisy. Yeah. Paano kaya, ano kayong sikreto ng mga ibang country na malakas yung patriotism sa kanila? Paano kaya natin yan ma-develop? Kasi talagang sobrang regionalistic and all. I don't know kung anong formation, education, and what would you like to say about this, Father? Papasagutin ko si Ken later sa question, pero just on that note, no, just allow me to give an example. Yan kasi that has always been asked. Bago ako naging pare, when I was still a theologian, na seminarian, I was part of Simbang Lingkod ng Bayan. When we were trying to do political education, yung tanong, bakit kaya ng ibang bansa? Hindi pa natin kaya? Of course, kaya natin. But just to give an example, during the Asian financial crisis of late 90s ba yun, or early 2000, basta the Asian crisis, the Asian crash, when they needed the reserves, Korea released parang a public announcement request, and Koreans offered their gold necklaces, their rings, their own jewelry para tunawin in order to build up their gold reserve for the country. Kailan pa kaya natin makaya gawin yan na you will give up for country? Because they thought themselves as not taga-Tagayan ako, taga-Leyte ako. They thought of themselves, ako, Koreano ako. And my country needed this, I will, because it will also help me in the long run. Because we are one people. Other countries gave up their gold items in order to build the reserve. That's just to show you the mindset, and I don't think feeling ko, tinago pa natin yata yung mga gold natin para kanya-kanya eh. Thank you. Sige, si Ken muna. Yeah, Ken. Tapos babalikan natin si Father. Ken? Paano, Ken? Kailan mo na-realize na at na-appreciate na yung parang aha experience ba na Pilipino ako at kailangan ko palang mahalin yung aking bayan? Siguro po, for me, since I'm just young pa lang, and ang dami kong natutunan ngayon kay Father, actually. But based on my experience, siguro, yung pag nakikita mo na, sa bansang ito pala, mas marami pa yung naghihirap kaysa sa'yo. Na parang, bakit may naghihirap? Kasi, kumbaga, nandiyan na yung choices na nandiyan na yung kaya nating umahon, kaya nating makaahon sa kahirapan. Pero, bakit may kahirapan? Na parang doon papasok na kailangan pala talagang mahalin ng Pilipinas. Kasi ang dami hindi nagmamahal sa Pilipinas eh. Kasi if the persons lang, especially those in the government, if they do really love their country, of course, they will do all na para magkaroon ng sapat na mga necessities or basic goods yung mga tao. Kasi some of them talaga is hindi talaga mahal yung bayan. So, ako, I just realized na, okay, kailangan palang mahalin yung bayan kasi pag hindi mo minahal yung bayan, parang ang dami ng kawawa, parang pati ikaw mismo, if you do not love yourself, parang, okay, naninirahan ka lang dyan, but parang wala ka lang ginagawa. You just live there, but you do not love where you live. So, yun po. Thank you. So, ano kayang pwede magawa? Ano pwede natin magawa? Kasi parang ang lalim eh, yung nakaukit sa sobrang lalim na mga balakid kung bakit hindi natin magawa yung kailangan natin gawin. Yung ganun. May pwede bang magawa? Consider mo, ito na naman. Diba? Especial, hope that saves. Kasi naman, again, hindi naman gusto maging negative yung pagkatapos ng session na ito, parang lungkot natin lahat. Parang
di ba, parang, for me lang kasi, I think, many of us are, parang analogy ko dyan, Sir, kasi is parang, tumalon tayo kagad sa step 5, hindi man lang tayo nag-step 1. Mhm. In terms of growth as a people, as a nation, parang tumalon tayo agad. So, because tumalon tayo to step 5, hindi tayo nakakatapak ng maayos sa realidad kasi ang 1, 2, 3, 4 hindi natin nadaanan. Parang ganun yung paranaw ko. Kasi we talk immediately of country, love of country, pero kung tanongin natin, ano bang ibig sabihin ng bansa? Mapapaliwanag ba yan ng isang grade 1 student, for example? Because if you go to the well, again, other countries, as early as grade 1, they're even being taught what love of country is. And it becomes really part of their own upbringing. Pagmamahal sa bansa. Sa atin, araling panlipunan natin dito, tinutulugan eh. Kinakating classes pa nga minsan. Ngayon, gusto pa natin putulin, di ba? Do we even know what it means? Ako minsan, parang gusto kong tanongin talaga lang na, I mean, walang no judgment, just ask. Do we really know what we mean? Do we really know, alam ba natin pinagsasabi natin may sinamahal kong bansa ko? Ano nga ba ang konsepto mo ng bansa? Pag ang konsepto mo ng bansa, barangay mo lang, kaya mahal mo. Pero kaya pag magbigay ka ng pera yung mayor, wala kang dalawang isip pagtanggap kasi para sa'yo, manalo man kung sino sa kanila, hindi naman kami abot, we're still gonna be poor, tanggapin ko na lang. Kaya parang hanggat hindi natin makita beyond at makita na minsan kailangan kumirot ng konti at masaktan ng konti pag kailangan natin tingnan talaga bilang kabuuan, kailangan ko malaman ano nga bang bansa para sa akin. At wala akong hindi ko kayang sagutin yan, for me, then hindi natin wala tayong napapalalim kasi wala naman tayong foundation to start with. And I guess that's for me the very alarming part of it. So, ibig sabihin, ang nakuha ko sa Father is start them young. Yung i-embed i-integrate sa curriculum. Pero minsan may mga subjects pero yung quality kung ano yung naman yung curriculum, ano naman napapalaman dun sa curriculum. Pero yun nga, the fact is yung suggestion na i-integrate talaga sa mga curriculum ng yung ganun. Na yung, Sa bakit yan? pati sa bahay, tama, Actually, sa pamilya. Mag-umpisa sa Sa pamilya parang alam ba natin bilang pamilya pag pinag-usapan natin bayan, do we even know what we're talking about? We talk about democracy, do we even know what that means for all of us? Parang kung baka, di ba, pag nagre-research paper tayo, diretso tayo sa opinion or main point ni wala pa nga tayong definition of terms. So kung baga sa Bisaya, papataka na tayo ng kung ano pinagsasabi natin, kung ano lang mga kinuquote natin, pero hindi naman pala natin alam anong ibig sabihin ng pinagsasabi natin. So that's my kumbaga, and that's for me where the difficulty is. Of course, that's also a big part of that needs education in our system, but also a big part of that needs also the family. Yeah. And I guess this is where our faith comes in. Yeah. Because even the very catechism of our faith should already include that. I cannot love God, I cannot see if I cannot love people around me, and that's going to be my immediate family, my outside family, my Philippines. If I cannot love them, to say I love God and not love these people, it's simply hypocrisy. Sinungaling. Problema din kung siguro ipagpalagay natin na na-integrate talaga yung curriculum na yung love for country, etc. Tapos pagdating sa bahay, iba naman yung nakikita, tanggap na yung sa election, ganyan. Siyempre, mas malakas yun, mas malakas ang dating nun sa mga bata. So, witnessing man Bisaya, Bicol na ako, witnessing man paman din ang mas mahalaga. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon. So ipagpapatuloy natin ating talakayan tungkol sa episode 36, ang pinamagatang Bayan Ko, Mahal Ko, Action.
Okay? Sa anong mga paraan ninyo ipinapahayag ang inyong pag-ibig sa bayan? Father and Ken? Ken muna, si Ken muna. Si Ken. Ken, ikaw po mauna, Ken. Sa paanong paraan pinapahayag ang pagmamahal sa bayan? So, sa ngayon po, kumbaga, yung nasabi ko kanina, pag may nakita kang nahihirapan, kumbaga, if kaya mo lang naman siyang tulungan, even in the smallest way, tutulungan natin siya. Kasi ako rin, as a young person, young pa naman, nasa young generation, kumbaga, yung kaya ko rin is limited lang. But, if yung limited na yon is pinagkakasya ko, saan yung dapat at nararapat, kumbaga, pinupush ko yung sarili ko to serve. Kumbaga, that's already help for the country. And ngayon rin, first time po akong voter sa national election. Kasi last time, as key election. Kumbaga, doon ko na ibubuhos yung sarili ko na okay, mag-research ako sa kandidato, titignan ko yung credentials, titignan ko yung background, sino ba to, ano ba yung nagawa niya, ano ba yung magagawa niya. Kasi, though, it's very simple, kasi isang araw lang naman po, di ba, boboto tayo, but yung vote na yon sobrang halaga po niya, na yung isang boto na yon can change even the smallest, yung pinakamaliit, kaya niyang baguhin into pinakamalaki. And also, ngayon rin po, nag-volunteer rin po ako sa PPCRB. Yes po. So, kumbaga, gusto ko po talaga ma-involve sa watching, sa poll watching ng election kasi gusto kong bantayan yung election na for me, as a, nakabataan, napakalaki po yung impact nitong election kasi yung resulta nito, resulta rin to na magiging future ko, na magiging future ng iba pang kabataan. Kaya, for me po, yung ngayon, ano yung nagagawa ko, yun po, yung mga pinakamaliit na bagay man na akong ituring ng iba, pero for me po, napakalaking tulong po yun. Yun po yung pagbabantay kada election, pagtulong sa kapwa kahit sa maliit na paraan, at yung syempre po, yung pagpe-pray kay God, na sana, Lord, ma-elect po yung mga maayos, kasi future ko po to, Lord. Kumbaga, yung ganun po ng mga bagay. Good, thank you. Father AJ. Father? Tama yan, Ken. Magdasal na ng taga natin ng bayan. Ako pero, I've just tried my best to live by one code, no? Respeto lang. Respeto lang. Pinoy naman tayong lahat as much as I can, and there are moments, many moments, but then I fail, and many moments that I find myself also being selfish. But as much as I can, I always try to take away the mentality of sila at kami. When we still have that notion of sila, kami, I try, again, mahirap, but to see things bilang tayo whenever I can. To always understand that, to try to be as inclusive as possible. Na hindi sila o kami ba tayo. Galit ako dahil palpak siya, teka, anong ba natin, alam ko ba nangyayari sa kanya? Chill muna, pag-usapan. Baka may mga bagay na nangyayari sa tao na hindi ko alam. Mas edukado ako. Tapos, madadala ko ba yan sa langit? Pareho tayo. So bakit kailangan mauna ako? Bakit kailangan ako muna sa pila? Bakit kailangan maghanap ako ng backyard? Bakit kailangan entitled ako sa lahat? What for? Kasi hindi natin nakikita na sa bawat asta natin may napapahirapan tayong ibang tao pag walang respeto. When we cut lines, simple things. Kita mo na may mga tao na may, for example, sasakyan, nakita mo na may mga nakasunod sa iyo, pero hihinto ka kasi papababain mo yung sakay mo. Wala kang pakialam, naka-inconvenience ka na ng ibang tao. Parang malilit na respeto na hindi naman mawawala kung pwede ka naman tumabi, di ba? Wala namang mawawala kung pagbigyan mo yung sa kanto, yung may naunang umabot sa kanto, baka karungot ka para lang mauna ka. Bakit? Mawawala ba yung daan sa harap mo? Kaya parang sa aeroplano or sa bus, pag hinto, lahat gustong maunang lumabas. Teka lang.
Hindi naman mawawala yung tali yan, hindi naman mawawala yung airport eh. Parang kumbaga, the little things, alam natin, gusto natin mauna, gusto ko mauna, gusto ko, that sense na malamangan ko yung kapwa. At hindi natin nakikita na hindi lang isa o dalawang tao, lahat tayo na inconvenience, napapahirapan natin ng kapwa. And until we're able to, as much as possible, di ba, parang malilit na respeto lang. Parang it goes a long way. I mean, hirap pa rin gawin, pero So, ang pagmamahal ba sa bayan ay isang moral na tungkulin? Tapos, paano yung separation of the church and the state? Anong opinion nyo doon? Yun. And saan nag-intersect ang pananampalataya at saka ang pagiging makabayan, pagmamahal sa bayan? You know, sir, we cannot be truly Catholic Christians if we are apathetic Filipinos. That's a contradiction. And honestly, pet peeve ko yan. I mean, when I looked at that question, natatawa ko. Pet peeve ko yan talaga yan, sir, as in, dyan ako, medyo napipindot ako when that term is used, na separation of church and state. That's a phrase abused by lawyers, twisted by politicians, and used wrongly by people na pa-expert, sobrang mali naman pag-intindihin. Because, and dahil din ng iba, madali maniwala, because again, tayo gusto lang natin paniwalaan kung anong gusto natin paniwalaan. Sa segue lang ako konti before I go back to sir. Ang ganda nung isang nakita ko sa Facebook na interview na nagdidebate yung isang vlogger at saka isang professor sa UP Las Bañas. Tapos, kasi dinano nila, bakit ka nagbibigay ng mga ganyang fake news? Tapos, ang ininsist ng vlogger, bakit? Mali ba magbigay ng opinion? Bawal ba magbigay ng opinion? Binanatan siya ng professor na hindi bawal pero mali. Hindi bawal magbigay ng opinion pero mali pag ang opinion mo based sa false news, sa fake news. Mali. Hindi bawal pero mali. Ang ganda ng distinctions there. Kasi yun din sa atin, ang dami sa atin biglang, di ba, nakulong si PRRD sa ICC, ang dami naging international law experts, paski hindi abogado. Namatay si Santo Papa, ang dami naging expert na kardinal, kahit hindi pare. Di ba? Ang galing. Biglang maraming gumagaling sa atin. Di ba? And that's really been very difficult. And in a simple way, I'll try to explain it. When you talk of separation of church and state, that is a principle that can never be used against the church. That is a doctrine that is always against the state. That is a principle, and that is established principle, that when you talk of separation of church and state, it is never a prohibition against the church, but a full prohibition against the state. That the state cannot prioritize, that the state cannot favor one religion over another, that the state cannot stop our practice of our faith, that the state cannot intervene in what we do as we practice our faith. The state cannot stop us from professing our faith. The state is not allowed to encroach into our very being Catholic Christians or Muslims or whatever religion that we are part of. That prohibition is only against the state. And on the part of the church, as Pope Francis would say, I cannot be Catholic Christian if I am not political. Because who are the people I need to express my love of neighbor for, if not, first of all, my country? So, I have to be able to engage myself politically if I want to be truly a proper Christian. I have to be political. Ang problema kasi sa atin, pag sinasabi natin political, nagiging allergic ang tao. Isip ka agad ng tao, ang politika, ang dumi ng eleksyon. But election is only a tiny part of an entire political system.
And that also now becomes the difficulty. All of us, who go out, we go all out during elections. And then pag na-elect ang ating mga leaders, and then we, as if, ipapasa natin sa kanila ang pagbitbit sa bayan. For me, that's when we lose everything. Election is only a tiny bit of our citizenship role as Filipinos. It starts with election, but we cannot stop at elections. And most of us, we do. Pagkatapos ng eleksyon, wala na tayong pakialam. Bahala na ang leader. And for me, that's where we fail. Because because we've elected, kawawa naman yung mga leaders natin. Binoto natin, tapos sabihin natin, ikaw ba nang patakbo ha? Bitbitin mo yung problema ng buong bayan. Di siyempre, kung ako naman leader, ganun pala, o sige, di magpakasasali na muna ako. Because, as if for us, that's the thing, and the dirt, and the problems of election, we think that's the only thing that's political, and we stop there. We have not educated our people to say, when I say I am political, hindi yan bibig sabihin na nagkakampi ako. What? Pagiging political is kailangan kong makialam sa pagpaunlad ng bayan. Kasi yung bayan na to, binigay ito sa akin ng Diyos ko. Hindi ako sinabihan ng Diyos na tulungan mo ang afterlife. Ang sabi ng Diyos sa akin, tulungan ko ang buhay ngayon ng mga tao ngayon. Historically. And I have to do my part beyond election to be able to make sure that the common good and the human dignity of each one is always protected, no matter whoever is there in position of what. All of us need to know we have a role to play. At yan yung parati natin nakakalimutan. Buhos pagdating 6 months before election, 1 day after election, back to regular programming. Patay tayo dyan. Yan yung... And the real fight to try to make a nation succeed is always not before election, but after. Sana, Father, maraming makarinig sa itong anong talagang ibig sabihin ng separation of state and church. Kung ano talagang totoong meaning. Kasi pinaglalaroan. Tapos sariling interpretasyon. Sige po, sister. Election. Ano po ang pananaw ninyo sa eleksyon bilang isang pagmamahal, isang exercise ng pagmamahal ng bayan? And then, paano natin mahikayat na maging mas makahulugan at aktibong pakikilahok ng mga mamamayan sa darating na eleksyon? Ken, first time voter. For me po, based sa experience ko, since yun nga, sa mga kapwa kabataan, marami yung parang boboto lang sila kasi para may lista sila sa COMELEC, ganon. Reality po ng ibang kabataan, yung iba naman, parang nagpalis lang sa COMELEC pero like yung iboboto lang po nila, yung sobrang kilala lang talaga nila, na parang ang kumbaga, ang datingan, basta makaboto ka, basta hindi ka mawala doon sa lista ng COMELEC, basta registered voter ka. Yun po kasi nangyari, kasi parang may participation naman kung tutuusin, pero wala talaga yung sense ng participation. So for me po, parang it's time to educate the youth, kasi hindi po lahat ng kabataan ngayon interesado po sa politics, na sabi po kanina ni Father na, di ba, to be political is like also being involved, loving your country. So sila parang wala lang, and that's the problem po na nasa kabataan ngayon, na parang as one of the kabataan, nalulungkot po ako na pag may nakakausap ako minsan na may naisip na ba kayong boto? So yun na. Kung sino na lang yung kilala dyan, kung sino yung sikat, yun na lang. Kasi yung mga credentials po kasi ng ibang kandidato, minsan, hindi yun nag-i-impact sa kanilang kasikatan. Because, though, you have a credentials, pero kung hindi ka sikat, paano ka makikilala ng kabataan, di ba? Yun po yung parang nagiging, parang reality, na parang for me, yun na yung nagiging problem. And paano pa nga ba sila may kayat
to become more participative, maybe they have to start with education, voters education. Kasi ang dami po ngayon sa kabataan ang hindi alam yung maayos sa pagboto. Marunong nga sa pagboto, pero hindi naman marunong kung ano at sino ang dapat na iboto. Kumbaga yung mga components na po yun, yung parang problema, yes, nagiging participative naman sila, pero yung sense ng being participative, wala. So for me po, siguro as a youth po, kailangan, baka ito na yung time na, okay, let's go na, as one of the youth, let's change this. Kumbaga, baguhin na natin yung sistema. Yung ganun po. Manawagan ka nga, Ken, sa mga kapwa mo kabataan, anong wish mo sa kanila? Manawagan ka Sige. ngayon. Short lang. Kakataon mo na. Sige. Paano ba bumoto ng maayos? Sige po. So, sa mga kapwa kabataan ko dyan, alam niyo naman, di ba, na yung boto nyo ngayon, boto yan, hindi lang yan para ngayon, para yan bukas. Kaya pag binaliwala mo ang boto mo ngayon, o kung sino-sino lang yung binoto mo ngayon, bahala ka, bahala tayo, damay-damay to. Di ba yung bukas, paano na? Kaya ako, nananawagan ako sa lahat ng kabataan na please lang, please, mag-isip po tayo. Na kasi yung nakasalalay dito, hindi yan para sa kandidato. Hindi lang yan sa mangyayari pag naupo na kaagad yung kandidato. Mangyayari yan sa effect na iiwan o na magiging, kumbaga, mangyayari pag naupo yung kandidato na yan. Hindi po to lang para sa atin. Hindi lang yan para sa'yo. Para po ito sa lahat ng kabataan. Kasi manaliksik po, no? Kasi ang daming mga credible na mga candidates, ang problema, hindi kilala ng mga kabataan. Yan, okay. Father, sumagot ka na po. Kasi may follow-up ako. Father IJ, may sasabihin ka po ba? Kasi meron na akong itatanong sa'yo. Yung tungkol doon sa tumatanggap ng bigas, pero tsaka kung ano-ano pang mga bagay-bagay dyan, and then sinasabi nila na, anyway, okay lang yun, pera naman natin to. Anyway, ang iboboto pa rin naman namin is yung conscience vote, yung kung ano yung nasa konsensya namin, parang ganon. So how would you like to comment on this, Father IJ? Hi, sir. Sorry, medyo naging choppy from my end. We were talking about, yung vote buying. Yeah. Vote buying. Anong comment mo doon? Hindi naman daw nila iboboto sila, di okay pa rin daw. Pera naman daw nila yon. Opo. Ako, sir, ang concern ko kasi ako sa vote buying, ang concern ko always kasi dyan, sir, whether you like it or not, paski malaman nila hindi, alam ko na tumanggap ako. Alam ko na ang konsepto kasi ng vote buying, maski sabihin ko pa pera ko yan, ang parang ang insulto diyan, ang tingin sa akin nung parang laking insulto sa akin nung nagbigay ng pera sa akin, kasi pagtingin niya sa akin commodity lang na pwedeng Bayaran. hindi tao ang pagtingin sa akin. Yun yung for me, and it's very frustrating kasi parang ang daming tama sabi na tatanggapin ko na parang minsan hindi na ba natin alam kung nagbibigay ang pera ng mga kandidato, it's not so much the money na binibigay, pero kung ano ang pagtingin na nila sa atin, na tayo, kaya lang pala. Hindi taong pagtingin sa atin, kung hindi commodity. Na nila bilhin. And yun yung ano ko na hindi. That's one. Para sa regardless if I would vote according to what they give me for or not, hindi ko pwede gamitin lang ng excuse sa pera ko yan. Kasi hindi naman yun yung point eh. Yung point is, when I receive that, kahit hindi ko binoto yung kandidato, pag nanalo yan at mag-corrupt sila, sasabihin nila, binayaran ko kayo. Entitled kami na bawiin lahat ng binayad namin. Where do you think at kukunin ng mga kandidato yung pera ibabayad sa atin? Galing din naman ng kabang na bayan. Precisely. Pero, talagang kakamkamin nila yan pagkatapos, babawiin nila yan, kukunin nila yan. Whose detriment tayo? And beyond that is yun nga, na we propagate a culture na parang indirectly hinahayaan natin na hindi tayo nakikita nila bilang tao, kung hindi nakikita tayo na bilang bayaran or makikita tayo bilang commodity na may presyo, na parang tayong lahat may price tag. Yan ang pinakamasakit because that
diminishes so gravely our dignity as human beings. So it's the humanizing without them knowing it. Talaga. Pero syempre, ang mga hirit din, syempre man, difficulty sasabihin ng marami, hindi naman nakakain ang dignity eh. So, kailangan namin to ngayon eh. And, it's a difficult, it's really very difficult because hindi naman nakikita, kasi ang difficulties there, diba? Parang kahit sinong iboto mo, lugmok pa rin ako sa kahirapan. So, until we're able to see that if you're able to elect good leaders at nakikita mo na magkakaroon talaga ng change, hindi makakakita lampas sa sarili ang tao. I mean, that's what, for me, personally, that's what Pasig was able to do. That's what Vico was able to do. Na parang sa kanya, nung napakita niya na pag buboto kayo ng maayos, kung maayos talagang liderato, makakaramdam kayo ng pagbabago. So, Tayo parang lunod tayo sa kapalpakan eh. Kumbaga, sanay na tayo sa kapalpakan eh. So, pag hindi na natin alam anong feeling, paano kaya kung magaling na leader? Diba? yeah. Parang hindi na natin makita yan eh, kasi for the longest time. Yeah. Alam mo, Para- Father, Diba? may alam akong mga kandidato na nanalo, hindi nagbigay. That's why saludo ako sa kanila. Kundi nakita na gumagawa sila ng kabutihan. Kaya hindi May mga kandidato na walang pera, hindi nagbibigay, pero nananalo. So, saludo po ako sa kanila. Oo. Kasi pinanindigan nila na hindi sila bibili ng boto ng tao. Hindi nila yuyurakan ang dignidad ng pagiging botante. Kaya saludo po ako sa mga kandidato na walang binibigay na pera. They risk, kasi alam nila na ang tao sisilaw pa rin sa pera. Pero they risk, kaya saludo po ako sa kanila. Habang nakikinig ako kay Father, kay Father IJ, ang nakikita ko na parang pumapasok yung pilgrims of hope. Kasi yung feeling of hopelessness na anyway wala namang mangyayari, ito na lang kasi ma-address pa yung immediate needs ko. So siguro the sowing of hope talaga na, pero kailangan din kasi may makita din resulta. Pero although hindi din immediate talaga ang results nito kasi mahabang proseso, kasi ang haba din ng yung mga factors nun, ang haba, sobrang lalim ng ugat. So, mahabang proseso po talaga ito, isang revolusyon, kumbaga. Pero yung sowing of hope na may mangyayari pa rin sa maliliit na mga choices ninyo, choices for the country, yun, may mangyayari. Pero yun nga, maghihintay din talaga. So, I think dito napapasok yung being pilgrims of hope, na may pag-asa pa rin. Kasi ang mga tao, yun lagi ang sabi, kunin ko na to, at least ma-address pa yung need ko. Wala rin mangyayari kahit sino iboto kung ganun pa rin. So, yung napaka-challenge nito, yung being pilgrims of hope. Yeah. Paano tayo papasok doon? Kasi lahat na hopeless na yung mga tao. Kasi hopeless case na nga ang Pilipinas, ang politika ng Pilipinas. Kaya sasamantalahin na lang din nila na every election is fiesta. Kasi dun sila nakakatanggap. Parang ganun. So let's end with a hope, note naman of hope. Parang, yun, may pag-asa. Sa tingin ko, marami pa rin na tao na hindi nabibili. So doon pa rin ako. Kung ilan tong mga taong ito yung magbabago. Ito yung mga magiging daan para sa pagbabago. Yung hindi nagpapabili, hindi tumatanggap. Kasi pinapanindigan nila na ang dignidad na hindi ako tatanggap kasi ayoko mag-contribute sa corruption in the future. So kaya meron pa rin, kaya hopeful pa rin tayo na may pagbabago. May tulad kay Ken, isang kabataan. So maraming mangyayari pag ilan pang kabataan ang katulad ni Ken, ni Father, at ng mga tao na naniniwala sa kabutihan, sa dignidad, sa respeto. May your tribes increase. Yeah. Ang bilis na. Okay, so ang bilis ng oras, pero bago tayo magpaalam, anong mensahe po ang nais ninyong iwan para sa kabataan ngayon, lalo na yaong mga nagsisimulang makaramdam ng masiding pag-ibig para sa bayan? Maari po ba itong maging bahagi ng bukasyon patungo pagpapare o buhay relihiyoso, o isa pa ba itong hadlang
So what message would you like to leave with the young people today, especially those beginning to feel a deep love for our country? Can this be love a part of calling to priesthood or religious life, or is it a distraction? Last message, Father. Last message, Sister. Thank you. Ako, to the youth, no? To the Filipino youth. As you said, Sister, no? If parang Pilgrims of Hope, nakikita ko si Ken, na alam ko na may mga tao, may mga kabataan tulad nila. Yeah. Hindi tayo pwede mawala ng pag-asa para sa kanila at kasabay nila, no? Kailangan din ng kasangga nila. Kaya we're still very hopeful. And for my message to the young, for me, let love move you, no? Let Caritas urget nos, let love move us. Love never gives up. Yeah. So we cannot give up, no? And to translate that into action, yun nga, parang I'm really hoping that you understand simply even from a Catholic, or especially from a Catholic Christian perspective. I always go back to that comment na, how can I love God who I cannot see if I cannot even love people I see every day? So if I want to be truly a person of faith, that I can say my faith is deep, I have to begin loving people. And the pinaka-immediate na people ko ay ang kapwa ko Pilipino. Kung gusto ko talaga magmahal ng malalim sa Diyos, and the priestly religious life is a call to love, a call to shepherding, a call to accompaniment. And that can only happen if I engage, if I risk, see beyond myself, and see a world, a people that needs also my engaging, my accompanying. So it is not a distraction. It is actually a beautiful intersect of faith and citizenship. No? To be a good Filipino is to be a good Catholic Christian. To be a good Catholic Christian is to be a good Filipino. Amen. Amen. Ken, Ken. your message, last message. Nakamute po. Mute. Sorry. Ako po, dati rin, pangarap ko rin po talaga magpare. And for me, that's an asset na pag magpapari ka, parang, wow, di ba? Ang ganda sa feeling. Pero, maybe God, na tinuro ako dito ni God, para siguro oras na rin sa pagbabago na as a youth. And, yung message ko po is not only for the youth, but to all the people, na especially, kaya lang naman pong bumoto. Na yung boto nyo, hindi lang po yan boto para sa sarili nyo, hindi rin po yan boto para sa pamilya mo. Hindi rin yan para lang sa mga taong mayaman. Kasi, pag nagboboto ka, hindi porke mayaman kayo, okay, maganda ang buhay. Pero may tao pa na naghihirap. Kaya yung boto natin, hindi lang yan para sa'yo, para rin yan sa mga manggagawa, sa mga magsasaka, sa lahat ng nakatira dito sa bansa. Yung boto natin, para ito sa lahat. And kung ilalagay natin si Jesus sa ating boto, for sure, magiging maganda yung resulta at magiging successful. Kasi Jesus is love. And yet that's the problem in voting, especially sa mga kabataan. Na nalilimutan natin si Jesus sa pagboto. Kasi if we put Jesus sa sentro ng ating pagboto, I'm very sure na yung resulta niyan, nakasentro rin kay Jesus. Kung baga, yung resulta, napakaganda kasi Jesus himself is, di ba, napakaganda. Kaya yung message ko lang is be responsible and put love in voting, put love in service, put love in growing as a youth, and put love in changing the system na hindi lang to para sa akin, kundi para yun sa lahat. So, yun po. Okay. Amen. Sige, salamat sa ating mga bisita ngayong hapon, Father Ismael Jose Chan Gonzaga, SJ, GD, at Ken Arve Miraples. At ang inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net. Salamat po sa hanggang muli. See you next Friday. Salamat. Thank you. Thank you very much. Trying to be